Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. Pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez pa. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Walang imposible sa taong may pangarap. Matagal na po akong nakikinig sa inyong programa, DJ Titan and DJ Rocky. Masaya ako sa bawat biyahe ko. Pakiramdam ko may kasama ako at may kausap ako. Minsan pa nga natatawa na lang ako mag-isa na parang baliw. Dahil kapag napapakinggan ko yung mga kwento dito sa inyong programa. At sa pagkakataon na ito, naglakas loob na rin ako na magbahagi ng aking kwento. Ng aking humble beginnings. At dito sa kwento na ito, masasabi ko na walang imposible kapag may pangarap. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Arturo. 43 years old at tiga Marikina. 23 years old pa lang po ako, isa na akong ganap na driver. Una, sideline lang ang pagiging driver. Hanggang sa naging company driver na ako ng ilang taon. Halos 5 taon din yon, DJ Rocky at DJ Titan Cello. Yung nakaipon ako, nagtayo na ako ng maliit na tindahan para sa amin ng aking mabuting asawa.
Doon na rin ako nagpasya na para kahit papaano hawak ko na ang oras ko. At kailangan ko nang maging madiskarte at mas maging masipag pa. Kaya po yung pag-alis ko ng aking kumpanya, pumasok ako bilang taxi driver. Tamang boundary ako nung naging taxi driver ako. 1,100 ang hulog ko kada araw. Yung mga panahon na yun, malakas pa ang biyahe. Dahil sikat pa ang taxi at wala pa masyadong kakompetensya ang mga taxi driver. Maganda naman ang kita, malakas lalo na kapag sasapit na ang Disyembre. Naalala ko pa noon, madalas ang biyahe ko madaling araw. At may mga regular customer na ako na call center para ihatid sa kanilang mga bahay. Masaya at lagi kong sinisipagan ang pagiging driver para makaipon at makatulong sa pamilya. Hanggang sa umabot ang malaking pagsubok sa buhay ko. Nagkaroon po ng malaking problema yung company at may-ari ng unit ng mga taxi na minamaneho ko. Pati kami mga driver na damay sa problema ng aming amo. Sa madaling salita, nawalan ako ng trabaho at tamang hanap na naman ako ng panibagong kumpanya. Dito na po ako nagpasya na maging driver ng isang makabago at nauuso na ride-hailing company sa bansa natin. Una, naging driver muna ako. Hanggang sa inoffer sa akin yung boundary hulog ng sasakyan. Need ko lang palagi magbigay ng 1,500 pesos sa amo ko. Para po sa aking boundary sa araw-araw. Limang taon po ang naging kontrata namin ng amo ko. At sa kada araw, hindi din naging madali ang kwento ko sa pagmamaneho ng makabagong ride-hailing na ito. Dahil bukod sa mahirap ang biyahe, ang daming pasaway na pasahero. Binabalagbag palagi ang pagsara ng pinto, masyado pang pa-VIP, parang binayaran ka ng buong pagkatao mo na makautos sa'yo at paghihintay ng isang oras. Grabe! Ang masakit pa dun, 76 pesos lang naman yung fare niya. Tapos galit pa siya. Ewan ko ba kung hindi ko magawang makancel dahil ayoko naman kasing mahirapan pa ulit mag-book yung pasahero ko. Ang tanging baon ko araw-araw, DJ Rocky at DJ Titangelo, ay yung pagiging maunawain ko. Hinahabaan ko ang pasensya ko kapag may mga ganitong senaryo. Meron din ako na experience na 2 babae ang sumakay sa akin at nakisuyo na may pipick upin lang daw silang gamit sa isang kondo. Pero yun pala, hold up na. At may kasamang lalaki na sasalubong sa amin. Talaga naman ang malas kapag tumama sa'yo, sapul ka talaga. Buti na lang kahit papaano may natirang swerte. Dahil gamit lang at pera ang tinangay sa akin. At hindi ang buhay ko. At hindi yung sasakyan. Pero mga kabisyo, malaki pa rin pong purwisyo yun dahil abonado na naman ako sa boundary. Mga kabisyo, DJ Titan at DJ Rocky, hindi po madali ang kwento ng buhay ko. Lagi ko nang tanong sa sarili ko na habang buhay na lang ba ako magiging driver? Hanggang kailan ko mararanasan yung mga malas na ganito sa buhay ko?
Alam ko masamang magtanong sa Panginoon pero sa mga pangyayari sa buhay ko na parang wala nang nagiging tama at puro problema na lang lagi ang dumarating, dapat pa ba akong maniwala na mababago ang aking buhay? Hanggang sa dumating na naman ang isa pang pagsubok sa aming buhay. Tinanggal ako ng may-ari ng sasakyan sa pagiging driver. Kahit may kontrata kami, kinausap niya ako na ibabalik niya na lang daw yung pera na nahulog ko. Dahil may kailangan daw silang gawin sa sasakyan na ginagamit ko pang pasada. Sa madaling salita mga kabisyo, wala akong nagawa. Binalik ko at nakuha ko ang pera pero malungkot ako. May pera nga ako pero tinanggalan naman ako ng negosyo. Tinanggalan naman ako ng pagkakakitaan ko para sa araw-araw. Nung una, hindi ko na alam anong dapat kong gawin. Pero may binigay sa akin ng Panginoon na tamang tao para matulungan ako. Yung kaibigan ko na matagal na kaming hindi nakakapag-usap, biglang nag-chat sa akin at nagpakilala siya sa akin na ahente na pala siya ng isang kumpanya ng mga sasakyan. Inalok niya ako na tutulungan niya daw ako sa paglabas ng sasakyan. Hindi niya na daw ako papahirapan sa mga ibang requirements. Siya na daw bahalang tumulong sa akin para mapabilis ang process at makapagnegosyo na ulit ako. Sa awa ng Diyos mga kabisyo, napakabilis lang po ng pagkakaroon ko muli ng sasakyan. Sa unang pagkakataon, nagkaroon na po ako ng sariling sasakyan. Yung tunay na nakapangalan na sa akin. Na kahit anong mangyari, meron na akong tinitignan na inspirasyon para magsipag araw-araw sa biyahe. Hanggang sa tuwing nakakaipon ako ng pera, ipinapatabi ko sa aking asawa. At kapag lumaki na at pwede nang pang-down muli ng panibagong sasakyan, nagpapatulong muli ako sa kakilala ko kung paano ang tamang process kapag kukuha muli ako ng panibagong sasakyan. Hanggang sa madaling salita, kabisyo, DJ Rakitera at Titan Jello, naging 5 yung sasakyan ko. Kaso ito na naman. Ito na naman ang pagsubok na hindi mawala sa buhay namin at sa buhay ko. Biglang pasok naman ang pandemic at sobrang nahirapan kami that time. Hindi namin alam kung paano kami babiyahe dahil nga pahirapan. Walang pasahero, walang biyahe, hinto ang takbo ng negosyo. Pero sa awa ng Diyos, may mabuti at magaling akong asawa na magaling humawak ng pera. Yung mga naipon namin na pera, yun na muna ang pinangtapal sa mga gastusin at pambayad ng sasakyan ng ilang buwan. Napakiusapan din namin na i-adjust na muna ang aming hulog. Sa una, gusto ko na sumuko. Dahil napakahirap na. At unti-unti na kaming nauubusan ng pera. Ang tanong ko pa sa asawa ko, dapat pa ba natin ilaban ito? Dapat pa ba tayong magpatuloy sa ating negosyong inumpisahan? Pero ang tanging sagot niya lang sa akin, magtiwala ka lang. Tanging natutunan ko lang kabiso, yung hindi pala pagsuko at maging masinop sa panahon ng tag-araw
upang sa panahon ng tag-ulan ay may mabubunot tayo kahit papaano. Ganun po ang ugali ng asawa ko na natutunan ko. Yung panahon na malakas po ang aming biyahe, na kayang kumita ng 80,000 sa isang buong buwan. Ang asawa ko naman po ay hindi gumastos ng gumastos. Nagtabi ng pera para sa aming pamilya. Gusto ko din pasalamatan ang mga driver ko na nagtiwala sa akin sa panahon na maliit pa lang ang kumpanya ko. At ngayon, proud na akong sabihin sa lahat na may 38 units na ako na pinapa-boundary. Tumutulong ako sa 38 katao at 10 doon ay patapos na mabayaran next month yung kanilang sasakyan. Maraming salamat sa mga driver kong masisipag. Masaya din ako sa mga day ones ko na nakasama. Sa mga hindi bumigay yung panahon na walang-wala na kami at sadsad na ang aming kumpanya. At proud din po ako sa sarili ko. Bilang isang taxi driver lang noon, naging negosyante na ako ngayon. Talagang walang imposible basta magtitiwala ka lang at mananalig lang sa taas. At naniniwala din ako mga kabisyo na anuman ang bagyong dumating, huwag tayong susuko at laban lang mga kabisyo. Muli, ako si Arturo at ito ang aking Secret Files. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files.
balik! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay... Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Gusto mo yung nahuli niyo akong umiinom at kumakain? Sumisip-sip na lang. I think that's the right term. Ng yogurt. My favorite. One of my favorites. Hi guys! Happy Monday! Welcome again sa live natin ngayong hapon. We're in usapang kasarapan at kahabaan ng buhay ang ating pag-uusapan. Feeling ko masyadong mababa yung upuan ko, so I'm gonna raise it up. Raise it up! Raise it up. Hi guys! O sa mga gusto magpa-shoutout, all you have to do is comment dyan ang inyong mga kapangalanan at I would give you the best shoutout of all. Best shoutout of all. Di ba Monday ulit? Bilis eh. Hi sis Ivy! Ang sarap talaga na itong yogurt na to. One of my favorite go-to yogurt. Kasi, hindi mo na kailangan kutsarain. Ito, oh. Si Mori baka naman. This is not sponsored, but if ever you'd like to sponsor me, I'd like one, please. I love yogurt so much. Sobrang sarap kaya ng yogurt. Ang refreshing. Tapos, may prebiotics ka pang makukuha. Pre ba or pro? Okay ba yun, di ba? Sa Indonesia pala to. Okay, pag may mga gusto kayong kung magbibigay kayo ng regalo, paborito ko talaga yogurt. Kung hindi yogurt, ano na lang, whey protein powder. Sabi ni Furpets, ay, naririnig lang kita sa radyo habang nagda-drive. Ang ganda pala ni Mara Tony. Aww, the best comment for today's video. Maraming salamat, Furpets. Yes, it's me! Ako ito. Diba? At dahil dyan, shoutout kita sa radyo. Sana humaba pa buhay mo. Salamat. Hi kay Gerard Michano. Hello. Uy, thank you so much always for joining my live. Alam mo, nami-memorize ko na yung mga pangalan ng mga taong laging nanonood at nakikinig sa akin. Kaya maraming salamat po.
Hi, Torvix na Victor pa. Hi! Nakakalokohan talaga pangalan nyo sa TikTok, eh, no? From Imus! Hello, from Imus! Pag-usapan natin ngayon nun, no? Since umiinom na rin at sumisip-sip na rin naman ako ng yogurt, what is the importance of having prebiotics in our body? Gabi sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, nahuli niyo ako sumisip-sip! Pagpasensyaan nyo na, live na pala tayo for today. Sumisip-sip ako eh. Anong sinisip-sip ko? Ulaan mo. Hindi, yogurt. Sarap kaya nito. Lalo na pagka kakatapos mo lang kumain, tapos kailangan mo ng matamis. Tapos feeling mo sumasakit yung tiyan mo, kailangan mo ng ng mga good bacteria. Anyway, mamaya nang sipsipan. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your down na lerang atleta, DJ Marathoni, para sa programang Love Trip! Trip, trip. Trip kong sumipsip. Oy, ikaw naman. Hapon na hapon, ganyan ang trip mo. O hindi ha, pero walang biro. Ang sarap nitong yogurt na kinakain ko. Ano to eh? Simori Thick and Creamy Yogurt. Di ko lang kung nakikita nito sa mga convenience store. Yung may di mo na kailangan ng spoon, tapos sisip-sipin mo lang yung sa tuktok na para siyang may straw. Ay naku, kung sponsor mo talaga ako, bisa sabi ko sa'yo, promote ka talaga ng husto. Kaya lang hindi ka siya sponsored. Anyway, magandang hapon. Pakibati ng katabi mo, mukhang nagbubugnot na naman. At ito ha, nakakagaan ng loob. Pag may nababasa tayo ngayon sa ating Facebook Live kung saan sabi, narinig niya lang daw ako sa radyo, tapos nung dumako siya ngayon sa ating TikTok Live, sabi niya, ang ganda pala ni Mara Tony. Best comment for today's video. Diba? Kaya ikaw, kung hanggang ngayon na hindi mo pa rin alam ang aking pagbumuka, pwede mo naman ako i-follow. Pero ngayong araw, syempre, tuloy-tuloy ang good vibes natin, no? Dahil Monday na naman! Ikaw naman, umiiyak agad. Magpasalamat ka, buhay ka pa! Well, sa bagay, matagal mamatay ang mga masasamang damo. Churo! Anyway, ako po inyo makakasama, inyo abang lingkod at 3 to 6 p.m. ngayong araw, kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. And syempre, speaking of health, let's talk about gut health today. Gut, ow! Sabi nga ng sex bomb. God means the chan, yeah. Kasi minsan may mga oras na sumasakit ang tiyan mo, na hindi mo alam kung saan mo ba nakuha yan. Madalas ang sinasabi natin, hanap food poison ka, beer. Or baka mamaya, meron ka lang kulang sa katawan, which is the pre and probiotic. Tara ng pre at probiotic.
Anyway, bukod sa masakit ang tiyan, syempre may mga oras na masakit ang buong katawan. Kaya naman, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Siya. Ako'y magbabalik maya-maya lamang. Browse na muna sa Facebook si Maratoni para malaman mo kung sino kamukha niya, B. Hala, Marian Rivera, nakakahiya. Here's another Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Ngayon pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Sayo. Ay, sayo. Ayun guys, 'di ba? So it is so refreshing bukod doon. Actually gusto ko na nga kainin 'to eh. Bukod sa yogurt, meron pa ako 'to isa. Alam mo, sabi ko nga sa inyo, I do still love snacks. Pero very intentional yung snacks natin. Because we want something that's beneficial. Ang taray ng beneficial! Sabi ni Who's Rayleigh, ito po ba yung nagpa-raffle ng kambing? Kailan ako nagpa-raffle ng kambing, be? Pangalan yan. Consider po bang cheating pag naka-brace yung GF mo, tapos umuwi ng may buhok sa brace galing inuman? Mako-consider mo siyang cheating kapag yung buhok na nasa brace niya, kulot. Pero pag hindi kulot, huwag ka mag-overthink, be. Baka naman kasi nakain niya lang yung pilik mata niyang bahaba. Diba? Mamaya ako nakakainin yan. Makapagalitan tayo. Diba? Yun, tama o mali. Sabi ni Who's Rayleigh. Huwag kayo masyado mag-overthink dyan, B. Life is too short. Pero mag-overthink ka pag nakita mong buhok dun sa may brace niya, kulot. Diba? Pero speaking of prebiotic and probiotic, ngayon ko lang na-realize na they're different pala. Akala ko pareha sila, but it's something na, interesting kasi I was listening to a podcast 2 days ago and pinag-uusapan doon is all about nutrition ng isang tao. Nutrition when it comes to fueling your body in a right way. So sabi ko nga, teka lang. Parang all this time, though bata pa naman tayo, all this time, may mga oras pala na alam mo yung pinapakain mo yung katawan mo ng basura, which is dapat, alam mo kung ano yung mga dapat na do's and don'ts pag kumakain ng good bacteria. For example, prebiotic. Prebiotic, yan yung mga nakukuha sa, double check natin ha, sa good bacteria. So, So, probiotic is good bacteria, while prebiotics is yun yung pagkain ng good bacteria. So, for us, it's probiotic. Sabi ni Lariel, hi, Ma'am Maratoni. Ako po yung nasakyan yung in-drive driver. Oy, hi! Hello. Nakuha mo na ba yung papremyo mo? I hope na reach out ka na ng team namin. But for those of you na nakikinig ngayon, yes, we have ongoing promo on Love Radio wherein namimigay kami ng pera, 1,500 to all drivers. Basta mahuli lang namin kayo nakikinig sa radyo. Excuse me, that's the prebiotic. Na mahuli lang namin kayo nakikinig sa radyo. So, maganda yon kasi, alam mo yun, pang-boundary nyo na yun, di ba?
Oh, thank you so much. Sabi ni No Guard Nom Diogiram. I think it's Mary Joy D. Mondragon. Pinahirapan mo ako sa baliktad na pangalan mo, but yeah, thank you so much. Sabi niya, napasearch ako. Apakaganda naman pala talaga nito babaeng ito. Lagi po kami nakikinig sa istasyon nyo. Shoutout naman po from Kalinga. Kois Pasuyo naman. Kalinga, ano yun? Albay ba yun? Salamat, thank you. Kalingatan, o di ba? Mali-mali. Kalingatan, mataas na kahoy. Hi! Thank you for searching and thank you for recognizing my beauty. Naniniwala ko kung maganda ko, mas maganda ka. Di ba? Sa piningin ng asawa mo. Ayan, sabi ni Ride with Ran. Pa-shoutout po kay Francis. Lagi po siyang nanonood sa inyo. Hello, Francis! Sino bang Francis? Yung ano namin dito? Si Kuya? Yung aming ano. Pareha sila ng pangalan. Anyway, thank you, thank you. Sabi ni Jeffrey Magbanwa 53, Lo. How do you read it? Lo. Grabing ganda. Shout out naman from Palawan, Puerto Princesa City. Uy, salamat. Thank you. Shout out sa'yo mula sa Puerto Princesa. At nakakamiss ang Puerto Princesa actually. I've been there last February. I run dyan and ang ganda ng ng underground river. It's been so long nang pumunta ako doon. I was too young and then ngayon parang sabi ko mas na-appreciate mo yung ganda ng underground river kapag ka may utak at medyo matanda ka na, may pag-iisip ka na. Diba? Uy, Lariel, pahintay na lang ha. Hopefully this week siya. So, may message ko again yung team if ever. But naibigay naman natin yung details mo to our team. So, yun lang. Iya, hello! Sabi ni Bella Cullen Santos, kahawi mo pala si Antonetos. Uy, actually, nung bago ko dito sa station, I've been hearing that a lot and may mga nagko-comment nga na kamukha ko. Hindi ko alam kung saan side eh. Left side? Or right side? Thank you. Oy, happy birthday! Happy birthday kay, Francis, tropa mo para yan eh! Francis, ikaw ba yon? Are they referring to you? Shout out from Vegan, Mr. 1987. Hello! Uy, yung sarap ng vegan longganisa. My gosh. Baka mapadayo ka naman dito. Pahingi naman ng vegan longganisa. Sarap niyan. Pero yun sa mga naka-online ngayon, later on, we would... Pinagtitripan ka ng kaibigan mong si Ran. Hoy, Ran, mo raw pagtripan. Tay ka dyan, mamaya, sabi ko sa'yo. Manlilibre pa naman yan si Francis. Marami yung balita ko. Ano na yan eh. Nahanap niya na. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Bakit? Si Ganda Wanda Doon nasa labas nasa labas ng istasyon eh. 'Di ba? Ikaw na ba si Mr. Right? Ay, si Titangelo maaga na naman. Ay! 'Di ba? Aga-aga niya. Mag-hi muna siya bago tayo umexit. Ayan! Titangelo, nandito na siya! 'Di ba? Napakaaga. Pakita ka, dude. Ayan na. Kaya nga eh. Ano to? Pagluluksa. Tiyare! Pagluluksa. Hindi, masaya tayo. Hi ka muna. Hello po sa inyong lahat, mga kabisyo. Napakaganda po ng binibining kasama ko ngayon. Sus, bakla ako. Mas gwapo ka, Titangelo. Nabasa mo yung comment natin sa... Ha? Para si Marian Rivera. Yes. Kunin mo yung wallet ko. Kaya naman si nag-comment to sa group chat natin. Meron daw isang intern. Sino? Yung intern doon, ikaw daw lagi binibidyohan kahit cellphone ni Ma'am Nicole. Ganun po si Titangelo ka-attractive at saka charming sa totoong buhay. Pero ito, walang halong biro. Si Titangelo kasi, ako lang, opinion ko lang to. Hindi siya yung tipong pag nakita mo, shit! Gwapo.
Hindi siya ganon. Para sa akin Pero pag nakita mo siya at nakausap mo siya, doon masasabi, oh my gosh, ang lakas pala ng dating nito. Pamatagalan na Diba? At saka mabait to. Alam mo ba, minsan pag nakakakuha ng talent fee yan, ang laki na binibigay na pera niya kay Kajot. Diba? hindi. Oo, mabait yan. Ngayon, minsan dyan ako nangungutang. Sa kanya talaga ako natuto. Natuto ng mga kasamaan. Hindi, si Mara po talaga, pag nakita niyo to, grabe. Ano? Para kayo nakakita ng artista sa person. Isa malit na bagay. Di totoo yan. Kung bibigyan pa ako ng chance, di ba? Na condemn din kami, bakit hindi? Oo di nga, ba? di ba? Saririnig pala ni Sir Ivan to. Kahit sino naman, syempre. Lalo Oo. Mara, basic. Alam Di mo tsaka na. mabait to, si Titan Jello. Ay, ko. Walang masamang tinapay dito. Mga bini-bini. Ito question, totoong question. Ano ang nagtitrigger pag nagagalit ka? Sa tingin mo, ano yung magtitrigger sa'yo? Wala eh. Hindi, wala ka bang Pag specific? nasasaktan yung babae, nakita ko yung babae sinasaktan. Anong O kaya yung ginagawa? kaibigan ko ang sinasaktan or binabadmouth pag Oo. wala. Paano mo ginagawa? Kulit ako dun, sinasabi ko na. Pero hindi ka Sabihin sumisigaw. mo ng harapan. Gano'n, sabihin mo ng harapan, gumatapang ka, gano'n. Pero hindi ka sumisigaw. Hindi, ayoko na sumisigaw. Hindi ka rin, nagmumura ka ba? Nagmumura ka, no? Nagmumura expression siguro, pero yung para murahin mo yung isang tao. Ano tayo? Diyos ko naman, apakabastos. God. Pero mabait yan. Wala, may jowa na yan eh. May jowa ka na ba? Ha? Si Titan Jello? Ay, wala pala. Single si Titan Jello? Wala pala. Pwede yan, pwede libre. Pwede. Ano bang paborito mong pagkain? Wala, kahit ano. Kahit siya. Yung ano. Sino? kainin ko. Yung magbibigay ng pagkain. Pati ikaw, sama ko na, kainin ko. Uy! Ay, mali pala. Mali. Aga. O mamaya, abangan niyo si Titan Jello, 9 to 12. Love you mga kabisyo. Abangan niyo po ako 9 to 12. Kasama po si Rocky Terra. At syempre, Yes. 3 to 6. Huwag niyo po kakalimutan ang aking mabuting kaibigan. Napakaganda no? Basic. Wala na. Sira na ano natin ngayon. Yung pagiging mabuti nating tao. Biglang naging masama yung ugali. Yung nakakita ng maganda. Nakakita man ng ganito, parang circus gusto ng... Thank you, dude. Itim ko din, Doy. Ha? Gusto mo? Bigyan kita. Ano? Patay tayo dyan. Gugutom na ako eh. Pwede niyo po pakita si Francis. Miss ko na siya. Ex ko po siya bago pa ako mag... Francis. Ay, si Francis. Francis! Sabi niya, ex mo yan eh. Kilala sa yan? Kaibigan niya, pinagtitripan daw siya. Francis, magpakita ka nga dito, bili! Jowa reveal daw, Titan Jello. Hindi, walang jowa yan. Bawal pa. Bawal ka pa magpakita? Bagay... Kailan ka pwede magpakita, Francis? Bain nyo? 2 years pa. Ay, be, sabi ko sa'yo. Maniwala. Gusto ko yung napapailing ka, be. Para kasi Marian dyan. Kau naman. Marian Defensor? Hindi. Alam mo, feeling ko nga, Jude, buti hindi ako maharot na tao. Kasi feeling ko kung maharot ako, marami na akong naharot talaga. Bago buhay na ako, ya. Ilalantad ko crush ni Francis pag di ko siya nakita. Sige, lantad mo. Anong pangalan? Alam namin, bye. Huwag mo na kaming takutin. Starts with letter. Letter ano yan? Huwag mo na kaming takutin. Sabi, oh. Sige na, sabi mo na. Hindi na natatakot si Francis. Kaya nga, matapang na yan. Tapang na yan. Matapang na yan. Bili niya sino, ano pangalan? Sino? Sino? Tagal? Sino? Aurora Kagape, hello? We, pwede. Ikaw, pinakamaganda at wholesome na DJ. Uy, salamat. Wala kasi akong osos, kaya wholesome ako. Pero maarte po ako. Yun ang masamang ugali ko. Maarte po ako. Tsaka laging tumataas yung kilay ko. Kailangan rumakit, dude. Alam mo bakit? Kasi nga,
Sabi nila, ang pagiging DJ, hindi malaki ang sahod. Pero this will open more opportunities for you. Yeah. Kung may kilala kayong gusto mag-DJ, go! Mas tis-tis muna sa, sa sahod. Pero pagka in-expose mo yung sarili mo sa labas, ay nako, be, isang hosting pa lang, paldo-paldo ka na dyan. Diba? Kahit Angelo, kumikita ng yan, 200,000 kada buwan. Maraming business yan. Diba? Michael Ellis, hi po. Hello ma'am, ang cute mo naman po. Thank you so much, Adorly Dupri. Bye na po, nagbabanta na si Francis. Sinachat ka na, no? Ikaw kasi kulit mo. Ikaw na lang mag-face reveal dyan. Bili. Antoine Earl Quizon. Ate, hi! Hello! O siya, magpapaalam na ako, guys. Pogi yan. We, patingin muna ng muka. Patingin. Kaya nga, by the way, ang ganda nyo po. Sabi na feeling ko, kaya, kunwali ka pa si Francis talaga hinahanap mo, pero ako talaga yung gusto mong makita. Crush ka niyan, kakasabi lang. Patay ka, Ram. Oh, how the tables have turned. Ikaw pala Ikaw Ayun. Binubura. Hindi ko alam kung bakit. Hi, Malu Abiyog. Picture tayo. Halika, picture tayo, Ran. Pasakay ako sa motor mo. Yeah. Broom. Skirt. Aray, ganyan pala akong outfit. Pares tayo? Oo. Super parehas? Medyo. Nagbinali ko lang Nag-itim ka lang? Kasi tirot ng kapatid ko, sabi ko. Alam mo, pag may mga ganito kang fit, kahit ito lang yung damit mo, tapos mga plain lang, pwede na Hindi mo na kailangan ng maraming damit. O siya guys, so kapaalam na ako. Maraming salamat for always, tuning in and Francis na ako. Kotang-kota na ako sa Facebook Live ngayon. Kinilig ako pati Dave. Sino si Dave? Basta kung sino man kayo dyan. Maraming salamat for watching. And thank you again kay Randy Tesorio from grupong NSM North South Manila and tropang HK ng Makapagal and tropang UTPS ng Makati. Ang ganda talaga niya ni DJ Mara. Sakay ko siya last night. Uy, salamat. Grabe naman kayo mag-expose. Uy! Tama na to. DJ Maratoni. Pa-shoutout na nga po ng asawa kong Freddy. Parang napilitan ka. Freddy Manzano, Rodica. Nandyan sa tahian nyo, nagtatampo na. Freddy, wag ka magtampo. Tandaan mo, may pasalubong ka mamaya sa asawa mo. Yeah. Halika na tayo dyan, paalam ka na, Bili. Sino gusto mong batiin? Bye-bye po mga kabisyo. Maraming salamat po. Bye-bye. Bagay ako sa oras na to Diba? Saan sa'yo ng oras na to, Bili? Aray ko. Yari talaga. Lapit na i-announce. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakap
Kwentuhan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Mara? Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanin, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang... Or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session, ha? Kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jello. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, muna okay. pag-usapan. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hanggang dito na lang. Lamig, di ba? Di mo kinaya. Sabi ko sa'yo, multi-talented yan si Maratoni. Pero feeling ko mas multi-talented yung kaibigan mo. Tingnan mo yung katabi mo. Yan, oh. Yan mismo. Yan. Yan yung tipong daming talent. Kaya nga niyang kumain ng isang upuan lang eh. Oh, yung hindi nagsishare. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At ngayong araw nga na to, no, pag-usapan natin all about gut health. And ano nga ba yung probiotic? No, nakakatuwa lang kasi ako nung na-realize ko how important it is na you get to track the food that you eat plus the nutrients that are coming from the food. Ang taray, no? Ang taray talaga ng social media ngayon eh. Alam mo yung minsan, mamimili ka lang talaga ng content na feeling mo fit at suitable for you. So sabi ko, pag nag-search akong content, syempre gusto ko yung may mga malalalim at may mga kaalaman. Yung hindi akong uuwing walang nakuha. So to, share ko lang, I got to watch this one of the YouTube videos sa YouTube malamang.
Wherein sinishare na doon ng babae na she's a professional nutrition na doctor. Nasabi niya doon na sobrang halaga raw pala sa katawan ng probiotic. Sabi ko, ay, sa nabibili yan. Sa meron yung probiotic na yan, mabili ko nga. Pero bukod sa important siya sa katawan mo because it also helps maintain a good gut health. Wherein, pag may mga moment na feeling mo masakit ang tiyan mo, feeling mo para kang may nakain na kakaiba, or kaya one day umuwi ka na lang, bigla ka nasusuka, di ka naman buntis. Minsan kasi nagkakaroon din ng problema sa gut, which is dun sa tiyan. So sabi niya, one way for you to lessen your problems pagdating sa tiyan is eat a probiotic food. Sabi ko saktong-sakto, kung di po nyo na itatanong, no, share ko rin kahit di mo na itanong. I love really eating yogurts. Alam mo yung yogurt na pag may nabibili ako dyan sa convenience store, talagang, I think, ang pinakamura ng yogurt ngayon, meron yung nasa stick 23 pesos. Sabi ko, lalapangin ko to. Diba? Yung yogurt na yan, which also helps your gut health. Kung minsan, pag mapagawi ka sa mga magandang alternative yan sa, sa ice cream. Lalo na pag gusto mo ng matamis, nagkikrave ka sa matamis, pero at the same time, gusto mo yung healthy, yogurt ka na lang, be. Pero ito going back, ano ba yung ways or paano mo ba malalaman kapag hindi na ma-okay yung gut health mo? Siyempre, number 1, bloated ka lagi. Minsan, nahihirapan ka rin dumumi. May mga moment din na kakakain mo lang, alam mo naman yung kinakain mo, the usual, pero biglang sumakit yung tiyan mo. O kaya kabag, di ba? Pag kabag daw, pitikin mo yung tiyan mo. Pag may nakarinig ka na medyo hangin, yung parang, paano ba tunog nun? Teka, hindi ko mapitik yung pusod ko, layo eh. Basta pag pinitik mo, yung tunog niya parang balloon na may hangin sa loob. I hope you get what I mean. Tapos minsan, pagkatapos mo kumain, meron kang feeling na uncomfortable ka. Maybe that's also the signs na medyo kulang ang iyong gut health. Kaya probiotic B, yun nga, 1 is from the yogurt. Uy, ang sarap ng yogurt sa totoo lang, lalo na ngayong summer. Kaya yung yaw-yaw, sabi ko nga, shout out sa lahat ng mga nagtatrabaho sa yaw-yaw. Diyos ko po, napaka-paborito ko talaga yung yogurt nyo. Willing to pay 200 pero syempre mas willing to to promote na lang din. We love yaw-yaw. Tapos yung may mga kiwi, yan masarap yan. It's a healthier option. If you'd like something dessert or something sweet for your dessert, try yaw-yaw. Pero marami pang iba, no? Baka sabihin, Maratoni, wala nga akong pambili ng yogurt eh. Mamaya, babalik ako. Para at least kahit paano, still on the budget side, very masa-friendly. Maraming ways on how to protect your gut health. Para hindi ka bigla-biglang tinatawag ng dyan, ng kalikasan. Diba? Ayaw natin nung nasa date ka, tapos bigla ka mapapa-CR, bigla na kang umexit. Hindi ka nakakuha ng matamis niyang. Asya ko po yung magbabalik maya-maya lamang, no? Bili ka muna ng yogurt dyan. Here's another Feel Good Music ngayong Feel Good Monday dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba yung memorize yan? Basic. May bahaging Metro's #1 Love Radio Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa.
yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan ang Ay, yung magawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ha. Pataas ha. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Lamasin mo. Hindi totoo yan.
Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Kamay na ka. Oh, sarap. Ito yun, iba ko lang. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa batilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya.
Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hinihintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya, ha? Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun.
Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron akong ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami.
Kami okay, yung it's none of umiti. us. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang pwede sa... akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Uy! Ang bilis ng oras! Uwian na! Ano nangyari? Naganap ba? Wala, tambay-tambay lang din yan siya. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ng atleta DJ Mara Tony. Uy, bago ang lahat, we would like to thank everyone who attended our Hatid Saya concert dyan sa may San Juan. Uy, maraming salamat at maraming tao rin yun nandun. It's almost 2,500 kabishos na nakisaya sa amin. And grabe lang yung ages talaga. Alam mo yung kahit hindi ko sila mga kabatchmate. Grabe, the power and the voice. It's still voicing talaga. Iba rin talagang kapangyarihan ng ages no? We really do support local. Kaya proud na proud kami sa inyong ages. And thank you to everyone din, lahat ng mga banda nandun, no? And sa mga taong nakisaya, yung iba kahit medyo nag-amoy anghit na, laban-laban pa rin yan siya. Anyway, going back to our topic, kanina nga what makes your gut health improve? So kung may mga moment na feeling mo sumasakit ang tiyan mo, nawawala yung gana mo pag kumakain ka, may mga moment din nakakasubo mo lang, biglang sumakit ang tiyan mo, baka naman kasi sinagad mo. Sinagad mo yung subo. Subo ng kanin. Ikaw naman. So, it's more important that we also take probiotics, no? It's a good bacteria sa ating katawan wherein mapahanap din natin yan sa tamang pagkain. For example, number 1, yogurt. Pwede yan accessible sa lahat ng mga, ng leading drugstores. Drugstore! Leading convenience stores nationwide. Diba? Kung huwag niyo po isipin na maasim yan, sa first lang, syempre, hindi sanay yung katawan, pero at least, kahit pahano, kahit maasim yan, di tandaan mo nakakahaba ng buhay yan. At ito common practice kung hindi naman kaya or wala naman talagang budget. Sabi nga nila, one way of improving your probiotics inside your body is having banana beer. Diba? Ang sarap ng saging, no? Yung tuwing umaga, susubukan yan, ganyan. Tapos sasamahan mo ng oatmeal. Ay, perfect combination, diba? Mga simpleng pagkain, pero alam mong when the time comes or when the right comes, let me do it again. Live nga ni. When the right time comes, all of it will eventually pay off. Di mo kaya. Ibig ko lang naman sabihin doon, kung bata ka pa lang, nagsisimula ka na kumain ng mga healthy food, panigurado habang buhay mo. Diba? Wala nang mintis basic. Pero kung bata pa lang, medyo napariwara ka na, medyo alam mo ng feeling na, alam mo na yung sagot. Well, hindi naman sa pinapakaba kita. Again, at the end of the day, it's your body, your choice. Diba? Lang, sarap lang kaya maging healthy. Medyo lang siya, medyo time consuming kasi susubukan na lang, iisipin mo pa kung ilang calories yun. Pero it's all gonna be worth it, diba? Anyway, guys, so yeah, maraming salamat for always listening and tuning in dito sa Love Radio. Again, same time, same place tayo tomorrow, 3 to 6 p.m.
Kung gusto nyo ako mapakinggan at hindi na kayo nagtataka kung ano bang itsura ni Mara Tony, all you have to do is social media. Please follow me. Yes, you can check me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Siya, ako natakbo na. Exit na ako. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic.